mapagpalang umaga po. Magandang morning. Welcome sa aking munting channel. Ayan, maulan pa rin po ngayong umaga. Ngayon mag-harvest po kami ng sitaw. Ayan. Lalaki na. Oh. Kuha ka na, Pel. Ayun, sa loob. Tataba na ng talong. Kailangan na siguro tanggalan ng dahon. Ako'y mag-aadobo ng baboy. Daming bunga, Kuha ka na. Ano ba lulutuin mo? Kuha ka na rin ng sili dyan. Oo. Malaki na rin yung papaya din eh. Karaing bunga. Oo. Kaganda ng tubo ng talong ngayon. Kunin mo na yan eh. Bukas malaki na uli yan. Ayan guys, lalaki na ng sitaw. Ha? Daing na harvest ng asawa ko. Ayan. Bukas lang yan. Marami na namang malalaki. Yan, maambon pa rin. Ano ba lulutuin mo? Na? Oo, masarap yan. Hindi dito, nakain. Ibig sabihin, nakakuha ka na ng sili kanina? Oo, hindi na nga ako humiyawat. Oo, sabi ko naman sa'yo, basta't pagkakailangan mo, kuha ka na lang dyan. Oo. Puti, yung puti Dami na. Meron pa dyan, nasa gawin ibaba, nakita ko. Pangit, hindi nga kami nakapagpaganda ng pechay ngayon eh. Pangit yung binhi. Hindi ka kaya nung nakaraan talagang kagaganda. Ayun eh Ayun sa ilalim. Alin? Oo nga. Meron naman pa isa-isa. Maliit pa daw. Pambukas yan, pwede na uli yan. Maging sa talong, hindi kami nag-spray. Ano lang, pataba. Ayan pa laki nung, Ayun Hindi ko nakikita, nakapikit ako eh. Walang niya. Okay, sige. Ayan pa isa na, ayan ba? Kunin mo na yan kasi bukas mag-aalanganin mo. Yung mga bunga na yung talong natin Hindi na nalagyan ng pangpabulaklak. Ito, palagay ko to may uod. Nauubos yung dahon. Bukas tanggal tayo ng dahon bukas. At saka yung okra pala pasuyo naman bumuwal yung iba. Sa lakas ng ulan. Ha? Doon ka, umikot ka lang doon, Ayan, may talong na may bunga na uli yung bagong tanim na talong. Ayan meron na Wala. Ayan. Okay na yan. Tuntua yung mga halaman. Ayan na raw, dami raw naming na-harvest. Ayan. Thank you so much, Papa God. Dahil marami kang ibiniyayang gulay sa amin. Ayan, maulan pa rin po ngayong umaga dito. Siguro bukas na kami
Bukas na siguro kami magdadamo dito dahil maputik pag gumanda panahon bukas. Ayan guys, thank you so much sa inyong panonood. Dami namin na harvest ngayon. Mag-adobo ako ng sitaw. Ayan, thank you. Maraming salamat nga po pala sa mga nagsusubscribe sa akin at sumusuporta sa akin. Maraming salamat po. Kaya sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. At pindutin nyo po ang notification bell para po updated kayo sa ina-upload ko sa araw-araw. Maraming salamat po. And God bless. Love you, Jesus Christ. Amen.